Hi guys, good morning. So ngayon pupunta kami sa Trolltunga at one of the best place here in Norway. So we're really excited. Kami sa tunnel. Like spaceship. I didn't see how long this is, but we can find it later. This is 5 kilometers. 5 kilometers. It's long. And we're almost there outside. See the line? Oh my god. Guys, it's 5 kilometers long. Just think about it. It's so long. Pinutasan yung mundo para lang. Oh, that's it. Now we're back to a paradise view. It's really amazing. Look at that. Ay, tama ba? Ewan ko kung bahay yan or I think so, but madaming ganito kasi dito eh. This is Norway, guys. Look at the view. Look at the car in front of us. It's just Tesla, you know. But Oi! See that? My friends and family are there. Oh my god, look at that, guys. It's like a little village. Ewan ko kung may nakakatira doon, pero good. Herregud is, oh my god, in Norwegian. Herregud. Kita nyo yan, guys. Another falls. Norway has thousands of it. Thousands of lakes and falls and tunnels. Maybe it's the city here. Their city, I mean the central place where people buy things and something like that. It's really nice. Kasi yung mga bahay pare-pareho, no? Halos kulay lang nagkaiba. Doon lang sila nagkatalo. So para hindi ka malito sa paghanap ng bahay mo, dapat unique yung kulay. Invisible ganun. Helicopter. Hindi ko alam kung nakikita sa picture. Oh, yun. Usually kasi sa pupuntahan namin, madaming binababa ng helicopter. Yan yung pupuntahan namin. Kasi po yung mga iba, yun nga, hindi na kayang bumaba, sumakit ang mga paa, napilayan, ganun. Yeah. So it's really extreme. Last night you're in my room. Oy, he just started walking. Oh, that is smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh why, oh why, oh why, oh why. Oh why, oh why, oh why, oh why. Para siyang ano, alam mo yun, parang nahuhulog siya sa amin. Oh my god. Oh my god. Oh my
Medyo cloudy siya ngayon, no? May araw naman. Medyo malamig-lamig pa, pero sana dumating. Be optimistic, di ba, te? Kuya, mountain walker, pero meron siyang gulong. Kakaiba din For yung the mountain. mountain walkers. The walkers. It's the taxis. Okay. Jag kan ändå så att jag kan ända i den 0,1-klubben. Procentklubben. Jeg tror den 1% er fra Asia. Eller 0,1. Så bra vær var det selvfølgelig litt vanskeligere når det er So sabi ng driver, natawa naman ako pag magtagalog. 99.9% daw yung mga nakakarating talaga sa destination. Sabi ko, yung remaining 0.1% Asians bumabalik. Nagkukwit. Nagkukwit kasi shorts ang legs. So guys, tignan nyo, may bahay dito, no? May mga nakatira pala malapit dito. Pwede namin silang kaibiganin. Tapos dito na tayo Dito na tayo makitulog next time para malapit na. Hi guys! Grabe, nakakapagod. Nandito na kami ngayon sa taas. Look at the view guys! Ang ganda-ganda! Kami shuttle bus papunta sa Tuktok talaga, no? May bike nga nakakaabot dyan. Yan na lang kayo take natin. Shuttle bus. Pero bakit mahuhulog yung drawing? I'm sorry. Yan, mga puti yan sila. Aakyat na sila. Oh, tignan mo, naka-short sila. Kami mga nakapantalon. Talagang ako Tatlo-tatlo ang panty ng mga kasama ko. Yung mga Norwegian. Naka-short lang. Kung sino pa yung mga madudungis, sila pa ang maarte. Maarte talaga yung galing sa PG naman. Mga PG. Anong PG? Parental gutom. So guys, we just started walking. So lakad na kami ng mga 5 kilometers na. Sobrang layo. Wow, may mga bahay pala doon, no? Yan, No? yan ko na true na yan. Ang galing. Okay ka lang, Chris? Ikaw, Ate Moses, okay ka lang? Ate Ines! Oh, ayan. Para lang kami nag-field trip. Kasi madami kaming sabay-sabay na naglakad. Oh my God. Kasi gusto niyo sumali sa vlog ko? Okay lang? Hi guys! Nakakasayaw. Ate Jill. Ay. Madami din siyang berries, blueberries and raspberries. Pero syempre hindi naman yun ang pinunta namin dito. Mamaya, just wait for the actual place kung saan namin gustong pumunta ngayong araw. Yes! 8 kilometers more. So we just hike 1.8 kilometers from there. Hindi ko lang kung saan pero doon yata. Saan abot ng tingin niyo? Yun. Oh, hoy. Look at my friends. Ayan oh. Grabe, ganda ng view. Kakapagod eh. Oh my God. Oh guys, 6 kilometers more. Yoo! Yan guys, kakain na kami, nagpahinga kami after. Siguro mga ilang kilometers? 5 kilometers. Ang baon. Adobo. Rice, adobo. So katatapos lang namin kumain at syempre busog na busog. Rice. Rice is life. Rice, adobo at itlog. Bow. Bao.
4 kilometers! Yay! For the Philippines! Uy, si ate naka-blue, ang sarap gulate. Ang sarap gulatin. Katakot siya, actually. So, hindi siya pwede sa mga may fear of heights. Ayan, mo si kuya, oh. This is really nice. Yan, oh. Relationship goals. Itulak ko kayo dyan, eh. Wala, si ate hindi mapakali, oh. Ay, grabe. Grabe. Iba din si kuya, oh. Iba din, oh. Oh. Iba din. Iba din. Kanya-kanyang pose talaga, no? Oh, diba? Oh, yan na. Oh. Wow. Oh. Parang may muscle, no? Kanya-kanyang gimmick. Yan.